Nakaraan sa Nihon Aji International Buffet tayo kumain. Subukan naman natin ngayon sa Dainty Tea House Nepo branch nila. Mukhang masarap kumain dito sa labas. Ang Dainty pala ay isa sa mga pioneers na Chinese restaurant dito sa Angeles City. Samahan niyo kami sa Dainty Tea House Nepo branch nila. Rockin' Adventurer. Nasa sentro tayo ngayon ng Angeles City, on the way to Nepo. Angeles Porac Road pala itong ating dinadaanan. Kantong pakaliwa ay ang Santo Rosario papuntang Holy Rosary Church at Holy Angel University. Susunod naman kanto, yan ang papuntang Nepo Mall. Liko na tayo dito sa Don Nepomuceno Avenue. Nandito na ang mga establishments, mall at mga kainan. Sa bandang kaliwa, yan ang Sausage Cuisine. Nasa Nepo tayo, so nasa mga kainan dito. Punta tayo ng Dainty. So, kasama ko mga membro ng Lugod Pamilya. New York. Yun ang dating Nepo Mart. Pili na tayo ng o-orderin. Ang Dainty pala ay isa sa mga pioneers na Chinese restaurant dito sa Angeles City. Ang unang branch niya ay sa Rizal Street, malapit sa Lorraine Institute. Napagkasunduhan namin na dito na lang sa labas kumain. Mukhang masarap kumain dito sa labas. Yan na ang mga in-order namin. Sa wakas makakakain na. Let's eat. Marami palang salamat Ate Let sa pa-dinner.